Sa isang maulang gabi na may malakas na hulog sa isang madilim na libingan, isang kislap ng kidlat ang nagpaliwanag sa malaking libingan na natatakpan ng mga puting bulaklak na puntod. Sa lapida, naroon ang mga pangalan ng namatay, sina Alex at Diana. Biglang mula sa libingan, isang malagim na kamay ang lumabas na nakakatakot. Isang kidlat ang tumama na nagpapakita ng hugis ng isang ahas na may kumikinang ng mga pulang mata. Umaalulong habang ito'y palabas ng libingan. Anong kakilakilabot na kapalaran ang naghihintay sa batang babae? Alamin natin ito dito sa WAW Fairy Tales. Sa gabi ng kasal, ang kapaligiran sa kastilyo ni Conde Jackie ay napuno ng nakakasilaw ng mga ilaw at masisiglang kwentuhan ng mga bisita. Ngunit sa ilalim ng engranding pagdiriwang na to, isang nakakatakot na trahedya ang naganap. Si Diana, isang bata at magandang babae, ay pinipilit na pakasalan ng isang mangkay. Iyon ay si Alex, ang anak ng pinakamayamang konde sa rehiyon. Pakiusap, iligtas mo ko! Mula nang ipinanganak, si Alex ay hindi kailanman nagkaroon ng mabuting kalusugan at madalas ay pinahihirapan ng matinding sakit. Ang pangunahing dahilan ay ang serpiente ay naglagay ng sumpa sa kanyang katawan, ginawang maikli at marupok ang buhay ni Alex na nagtapos sa trahedya. Nagdulot ito ng matinding kalungkutan kay Conde Jackie at sa kanyang kapatid na si Bonita. Ang kawawa akong Alex, hindi kita hayaang lisanin ang mundong ito. Hahanapan kita ng nobya! Ama, balak mong ipakasal si Alex at ilibing kasamang buhay na tao? Ayon sa lumang alamat, kung ang taong walang asawa ay namatay, siya'y hahatulan na magdusa sa impyerno. Ang konde sa sakit sa pagkawala ng kanyang anak ay hindi nais na magdusa pa si Alex. Kaya inutos niya ang kakaibang kasal na ito. Sa gitna ng masayang mga tao, ang desperadong mata ni Diana ay patuloy na humingi ng tulong kay Finn, ang lalaking mahal niya. Finn, iligtas mo ko! Pakiusap! Ngunit hindi alam ni Diana na si Finn, na may malamig na mga mata, ay malupit na tumalikod sa kanya. Ang masama pa, siya ang nanloko kay Diana sa kasalang ito. Noong unang panahon, niloko ni Finn si Diana at umibig kay Bonita, ang marangal na anak ng konde. Mas mabuting tanggapin mo na ang iyong kapalaran! Ikaw! Pagbabayaran mo to! Malupit na halimaw! Natapos ang kasal at si Diana ay mahigpit na nakagapos sa kabaong. Ang kanyang mukha ay minarkahan bilang tanda ng sakit ng kawalan ng katarungan. Palabasin mo ako! Palabasin mo ako! Sa kanyang mga huling sandali, bago ilibing ng buhay kasama ang bangkay, ang katawan ni Diana ay nagibang anyo sa isang ahas. Bilis! Ilibing siya! Ngayon na! Hindi ko kayo mapapatawad lahat! Naway mabuhay ka sa paghihirap magpakailanman! Umalingaungaw ang kanyang mga iyak sa madilim na gabi na may halong takot sa mga saksi. Ipagpatuloy mo ang paglibing sa kanya! Ang sino mang sumuway ay mapaparusahan! Habang si Diana ay inililibing sa kawalan ng katarungan at sakit, si Finn ay nasiyahan sa isang marangyang buhay sa tabi ni Bonita, ang marangal na anak ng konde. Ngayon, wala na tayong dapat ipag-alala. Si Bonita, ang mayabang at mapagmataas na babae, ay bahagi rin ng malupit na plano laban kay Diana. Kinaumagahan, habang wala si Finn, si Bonita ay nag-iisa sa bahay. Abala sa pag-aayos sa harap ng salamin. Biglang sa salamin, nakita niyang isang ahas na gumapang sa paligid ng kama na may puting belo sa ulo nito. Sinong nandyan? Gulat na lumingon si Bonita, ngunit wala siyang nakita. Nagsimulang pumasok sa kanyang isipan ang mga pagdududa. Dahan-dahang lumapit si Bonita sa kama para tignan. Biglang tumingala si Bonita at nakita niyang malaking serpente na nakapulupot sa kisame na ikinatakot niya. Ang eksena ay naging kakilakilabot nang ang serpiente ay may galit na itsura. Nang ang serpiente ay bumaba at nagbagong anyo na kalahating tao, kalahating serpiente na si Diana. Ibalik mo ang buhay ko! Ibalik mo ang buhay ko! Hindi! Hindi! Ligtas mo ako! Nagkamali ako! Sa kanyang galit, hindi pinansin ni Diana ang mga pakiusap ni Bonita at inatake siya. Ah!
Bonita, mahal, nakauwi na ako. Ang binibini! Ang binibini ay... Ha? Si Finn ay natakot nang makitang walang buhay si Bonita sa lamesa. Ang kanyang mukha ay laslas tulad ng kay Diana. Tanda ba yun ang paghihiganti o kawalang katarungan? Matapos ang nakakatakot na kamatayan ni Bonita, ang konde ay nagalit at inutusan si Finn na imbestigahan ang kaso. Finn! Walang kwentang hangal! Alamin mo kung anong nangyari! Sa harap ng konde, nagpanggap si Finn na nagdadalamhati. Ngunit sa loob-loob niya, determinado siyang ibunyag ang katotohanan. Inutusan ni Finn ang masusing paghalughog sa bahay at sa proseso, nakita nila ang maraming makakalat na kaliskis ng ahas. Hindi kaya bumalik siya para maghiganti? Agad na nagsumbong si Finn sa konde. Parehong nagpa siya na hukayin ang libingan ni Diana upang kumpirmahin. Oh Diyos ko! Ano to? Hukayin mo para sa akin! Ama, ayos lang ba talaga to? Natatakot ako na baka maistorbo natin mga patay. Duwag ka! Gawin mo na lang! Sa sandaling mahukay ang libingan, libu-libong ahas ang biglang sumulpot na pumulupot sa konde at sa manugang niya. Dahilan ng matinding takot. Lumayo ka sa akin! Lumayo ka sa akin! Sa pagkamangha ng lahat, ang katawan ni Diana ay nawawala mula sa libingan, kaya't naniniwala sila na siya'y bumalik para maghiganti. Ang takot ay kumalat at ang lahat ay nanginig sa pag-iisip ng kaparusahan mula sa kabilang buhay na mundo. Matapos mahukay ang libingan, hindi nakatakas ang konde sa nakakatakot na alaala ng mga ahas na lumabas mula sa libingan. Nang gabing iyon, nakita ng konde ang mga nakakatakot na anino na dumaan sa bintana. Habang papalapit siya sa bintana, biglang namatay ang mga ilaw ng silid. Naiiwan siyang nasa dilim. Biglang nakaramdam ng kakaibang presensya ang konde. Isang napakalaking ahas ang lumitaw sa kanyang harapan. Kaya't siya ay bumagsak sa sobrang takot. Lumayo ka! Alis! Sa sandaling iyon, lumitaw si Diana sa anyo ng isang serpiente na puno ng galit ang mga mata. Magbabayad kayong lahat! Lumapit si Diana, malamig at walang awa ang mukha, at inatake ang konde. Ang konde ay bumagsak sa labis na takot. Ang kanyang mga mata ay dilat ngunit walang buhay. Sa kanyang mukha, isang kakaibang marka ng krus ang lumitaw, nakapareho ng nakita ni Finn sa bangkay ni Bonita. Ang pagkamatay ng konde ay naging mas misteryoso na kaso. Ang mga usapan ay nagsimulang kumalat sa buong rehiyon. Ang lahat ay natakot at nanginginig sa nangyayari. Baka bumalik na si Diana. Ang konde ay kailangan magbayad ng malaking halaga. Ngayon, si Finn lang ang nakatira sa marangyang mansyon. Ngunit hindi maitago ang takot sa kanyang puso. Pagsapit ng gabi, umihip ang hangin sa mga pasilyo. Lumikha ng tila multong tunog, gaya ng mga bulong ng espiritu. Sa kadiliman, lumitaw si Diana. Naglalaho at muling lumilitaw. Minsan sa anyo ng serpiente, minsan bilang babaeng nanulungkot. Nag-aapoy ang kanyang mga mata sa puot at hinanakit. Ha? Diana, bakit ka nandito? Bakit mo ko pinagtaksilan, Finn? Pinagkatiwalaan kita! Minahal kita! Ngunit tinulak mo ako sa impyernong to! Lumuhod si Finn, tumulo ang mga luha sa kanyang muka. Patawarin mo ako, Diana. Nagkamali ako. Nagkamali talaga ako. Patawarin mo ako, pakiusap! Sa kanyang galit, lumapit si Diana. At sa sandaling iyon, sinamantala ito ni Finn. Bumunot ng nakatagong kutsilyo at sinaksak siya. Napasigaw si Diana sa sakit. Puno ng pagkabigo ang kanyang mga mata. Bakit? Bakit? Umaasa akong magsisisi ka. Magsisi? Bakit ako magsisisi? Alam mo ba kung gaano ako nagsikap para mapunta ako sa kinalalagyan ko ngayon? Kung gayon, bakit mo ako nilapitan? Pinaibig ako? Sa simula pa, tinuring lang kitang kasangkapan para makamit ang mga layunin ko. Huwag mong purihin ang iyong sarili! Ginamit mo lang ako para sa kayamanan at karangyaan! Plano ko lahat to na ilibing ka ng buhay kasama si Alex. Ilang kasinungalingan lang at pinaniwalaan agad ako ng konde at ng anak niya. Mga hangal! Mga hangal! At hindi sila karapat dapat na umiral! Yun pala, si Finn ang tunay na kaaway. Ginamit ang damdamin ni Diana para gawin ang malupit niyang plano laban sa pamilya ng konde. Ha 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 ha!
Ang kanyang buhay pagkatapos magpakasal sa mayaman ay hindi masaya, kundi isang paglalakbay na puno ng pagdurusa at pasakit. Ang konde at ang kanyang anak ay patuloy siyang minamaliit at kinukutya. Kaya't naramdaman niyang wala siyang halaga. Hindi mo kaya ang maliit na gawain? Huwag mong pagsisihan ko na sumang-ayon akong pakasalan ka! Si Finn ay unti-unting napopuot sa kanilang pagmamataas at nagsimulang gumawa ng malupit na plano para ibagsak sila. Huh? Nagbalat kayo siya bilang si Diana gamit ang isang gayuma sa konde at ang kanyang anak. Ginawa silang mawala sa realidad at umikot sa kabaliwan at takot. Gumawa rin siya ng peking ebidensya, minarkahan ng krus ang mukha ng mga biktima, na pinaniwalaan ng lahat na si Diana ang tunay na may kasalanan. Ang kayabangan nila ang naghatid sa kanilang wakas. Pinaaga ko lang. Ikaw na malamig na halimaw, pagbabayaran mo yung mga ginawa. Bakit? Bakit ka? Hindi ako matatalo ng saksak na to. Ang mahina at makokontrol na si Diana ay nagbagong anyo na may hindi kapanipaniwalang lakas. Inilibing kasama si Alex, sinipsip niya ang espiritu ng serpiente sa loob niya, na binago ang marupok na kaluluwa tungo sa malakas na puwersa. Nagawa ni Diana na takasan ang kanyang nakatakdang pagkamatay. Hindi ako bumalik para sa paghihiganti, ngunit para maunawaan kung bakit mo ako tinrato ng ganito. Ang aking isip ay walang lugar para sa kasamaan. Gusto ko lang maunawaan at magpatawad. Ngayon, nakikita ang malupit na tusong kalikasan ni Finn. Tinignan siya ni Diana ng may malamig na mata. Finn, may regalo ko sa'yo. Sa sandaling iyon, isang biglaang pangyayari ang nagpatigil kay Finn at natakot. Bumungad sa harapan niya ang konde at si Bonita na inakala niyang patay na. Bakit? Bakit nandito kayo lahat? Hindi mo inaasahan to, di ba? Yun pala, iniligtas sila ni Diana mula sa panganib sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang espesyal na kakayahan. Habang ang karamihan ng mga serpiente ay may nakamamatay na kamandag, ang kamandag ni Diana ay may kapangyarihang magpagaling. Sumasalamin sa kanyang kabaitan at pakikiramay. Ang presensya ng konde at ni Bonita ay isang patunay nito. Ang konde at si Bonita ay lumuhod sa harap ni Diana. Ang kanilang mga mata ay puno ng pagsisisi. Patawad, Diana! Nagkamali ako! Si Diana ay tumingin sa kanila nang may pagpapatawad, naunawaan na ang tunay na dapat magbayad ay si Finn. At Finn, pinagtaksilan at pinatay mo ang mga inosenteng tao. Kaya walang parusa na mas malupit pa sa kalungkutan at pagdurusa. Sa isang pitik ng kanyang daliri, tinawag ni Diana ang kapangyarihan ng mga ahas. Naramdaman ni Finn na nagsimulang magbago ang kanyang katawan. Hindi! Hindi pwede! Hindi! Siya ay naging serpiente. Isinumpa na mamuhay mag-isa sa kadiliman, magpakailanman. Hindi makakausap o makakatanggap ng tulong mula sa sino man. Ngunit hindi doon nagtapos. Gabi-gabi pinagmumultuhan si Finn ng mga alaala ng mga nasaktan niya, ang mga iyak ni Diana at ng galit ng konde at ni Bonita. Yun ang nararapat na kapalaran para sa isang taksil at kontrabida gaya niya. Tignan mo, isang nakakatakot na eksena ang naganap. Ako ba dyan? Tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Pakiusap! Ayos na ang lahat ngayon! Mabuting bata! Nagtataka ka sa unicorn na yun, di ba? Iyan si Prinsesa Balloon, mula sa mahiwagang kaharian ng mga unicorn. Nag-iisa lang ang uri niya, na maaaring mag-ibang anyo bilang tao sa araw at bumalik sa anyong unicorn sa gabi. Sa kanyang matigas sa kagandahan at kumikinang ng mga mata, si Balloon ay hindi lang simbolo ng perpektong kagandahan, kundi pati walang katapusang lakas at pagmamahal. Ngunit ang pinaka-espesyal na bagay ukol kay Prinsesa Balloon ay hindi lang ang kanyang kagandahan, kundi ang espesyal na kakayanan na taglay niya, ang kakayahang umihip ng bula ng kahilingan sa gabi. Napakagaling, mahal! Magandang gabi!
sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay sa pagkumpleto ng kanyang mga misyon. Pagdating sa isang eskinita, biglang natuklasan ni Balloon ang taong walang tirahan na nanginginig sa malamig na gabi. Oh, kawawang kaluluwa! Tutulungan kita! Ang bawat bula na kanyang hinihipan ay naglalaman ng mahiwagang kapangyarihan na kayang gawing katotohanan ng mga pangarap at kagustuhan ng tao. Pero hindi lang yun, ang bawat bula ay may mahiwagang kapangyarihan na nagdadala ng maayos at mapayapang pagtulog sa lahat. Kagabi ay naging mapayapa at komportable ako nakatulog pagkatapos ng mahabang araw ng pagsusumikap. Ako din! Salamat kay Prinsesa Balloon! Sa kanyang espesyal na kakayahan, nagdala siya ng kagalakan at kaligayahan sa libo-libong mga puso at naging tunay na bayani ng kaharian. Isang maaraw na hapon, nakatanggap si Prinsesa Balloon ng kakaibang liham na naguulat ng lupang isinumpa sa gabi. Gabi-gabi ang mga tao doon ay madalas nakakaranas na nakakatakot na bangungot. Ito ang lupain ng Sombria, kung saan nangingibabaw ang kadiliman at takot nang lumubog ang araw at nagsimulang sumikat ang buwan. Sa mabuting puso, nagpasya si Balloon na pasukin ang lupaing iyon upang tulungan ang mga taong pinagbumultuhan ng bangungot. Napakabangis nito! Kailangan kong kumilos! Sana makapagbigay ako ng kapayapaan sa mga nababagabag na kaluluwa! Habang tinutupad ni Prinsesa Balloon ang kanyang hiling, isang biglang insidente ang naganap. Ang mahiwagang kapangyarihan ng mga bula ng hiling ay hindi gumana ayon sa nilalayon. At isang pagsabog ang naganap, nagdudulot ng kaguluhan sa hangin at nasugatan ng prinsesa. Sa hindi inaasahang kaganapan, biglang sumulpot ang gwapong binata. Siya ay si Lucien. Prinsesa, ayos ka lang? Ayos lang ako. Pero sino ka? Paano mo nalaman na prinsesa ako? Ako si Lucien, isang mangkukulam na dalubhasa sa paghuli ng mga masasamang spirito. Ngunit ang kapangyarihan ko ay limitado pa rin. Kaya hindi ko makontrol ang lahat ng mga kaluluwa. Sa itsura mo, sigurado ikaw si Prinsesa Balloon. Nahinahangaan ng lahat. Hindi ko inaasahan na may nakakakilala sa akin sa malayong lugar. Pero hindi ko maintindihan kung bakit nabigo ang mahik ako dito. Ang dahilan ng insidente ay baka ang mahiwagang enerhiya sa lupain ng Sombria ay nagbabago at hindi matatag. At dahil pareho tayong gumagamit ang kapangyarihan, maaaring naapektuhan nito ang kapangyarihan ng mga bula ng kahilingan. Sa mga sandaling iyon, tumingin si Balloon sa matipuno at magiting na mata ni Lucien. Naaliw sa kanyang pangangalaga at proteksyon. Mula sa hindi inaasahang pangyayari, ang pagmamahalan ni na Balloon at Lucien ay nagsimulang mabuo. At sila'y nahulog ng husto mula sa unang pagkikita. Lalong lumalim ang pagmamahalan ni na Balloon at Lucien. At naranasan nila ang maraming di malilimutang sandali na magkasama. Ipinakita ni Balloon kay Lucien ang paligid ng kanyang kaharian, kung saan ang bawat lugar ay nailawan ng maliwanag na sulo sa gabi. Lumikha ng mahiwaga at kaakit-akit ng kapaligiran. Biglang lumitaw si Lucien na takot na takot. Ayos ka lang ba, Lucien? Ako? Ayos lang ako. Nabighani lang sa napakagandang tanawin. Mabuti naman. Hayaan mo akong magpakita sa iyo ng higit pang mga lugar. Sandali, Balloon. Hindi ako sigurado kung sasabihin ko ba ito sa'yo. Pakiusap, sabihin sa akin. Sasagutin ko ang anumang katanungan kung alam ko ito. Nagtataka talaga ako sa pinanggagalingan ng bula ng kahilingan. Nais ko rin maging tulad mo. Makatulong sa mga tao. Makibahagi sa mga pasanin mo. Napakabait mo. Sa totoo lang, para gumana ang aking kapangyarihan, kailangan kong gumamit ng espesyal na papagkukunan ng enerhiya mula sa maraming kulay na sungay ng unicorn. At isa lang ito dahil ipinamana ito ng aking mga ninuno. Kaya pala, kailangan mong protektahan ang sekretong to. Huwag mong ipaalam kahit kanino dahil napakadelikado. Nang marinig ni Balloon ang mainit na sinabi ni Lucien, lalo pang nahulog ang loob ni Balloon sa mabait na binatang ito.
Ngunit matapos ang isang maulang gabi, pagkatapos ihanda ang lahat upang simulan ang misyon ng unicorn na prinsesa. Natuklasan ni Baloo ng isang nakakagimbal na katotohanan. Ah! Ang sungay! Nasaan ang sungay? Nawawala ang maraming kulay na sungay ng unicorn. Kaya't naiwan siyang hindi makapag-ibang anyo sa isang unicorn. Prinsesa, huminahon ka at tandaan mong mabuti kung nakalimutan mo ito sa isang lugar. Siguradong may nagnakaw nito! Ako, kailangan kong makita si Lucien at hilingin na hanapin ito. Ngunit mabilis na naliwanagan ang kanyang pagkabulag nang makita niya ang pulseras. Ang ibinigay niya kay Lucien kanina ay malapit sa kahon na naglalaman ng sungay ng unicorn. Pwede kayang si Lucien? Hindi pwede! Sa napakasakit na puso, kinailangan ni Baloo na harapin ang mapait na katotohanan na ang mahal niya ay nagtaksil. Ang pagkawala ng sungay ng unicorn ay hindi lang material na pagkawala, kundi matinding pagkawala din sa puso ni Baloo. Prinsesa, huwag ka nang malungkot. Itayo mo ang iyong sarili. Tila nadurog ang puso ko ng maraming piraso. Bakit niya gagawin sa akin to? Habang si Baloo ay nalubog sa sakit at kawalan ng pag-asa, nagsimulang madama ng mga mamamayan ang negatibong epekto ng pagkawala ng mapayapang pagtulog. Kagabi, may nakita akong nakakatakot na nilalang. Nagtagal ito sa kwarto. Buong gabing pinapaiyak ang anak ko. Hindi lang yun. May narinig din ako nakakatakot na tunog. Naisip ko ngayon, pinagmumultuhan pa rin ako. Ang mga tao ay nagsimulang makaranas ng nakakatakot ng bangungot gabi-gabi na hindi makahanap ng kapayapaan pagkatapos ng isang masipag na araw. Ang malubhang epektong ito ay nagsimulang umiral sa isipan at espiritu ng mga tao. Habang sila ay napapagod, tuliro at hindi komportable. Naapektuhan din ng hindi maayos sa pagtulog ang kanilang trabaho at kalidad ng pang-araw-araw na buhay para sa lahat. Ay naku, lahat ng tao ay naging ganito. Kasalanan ko ang lahat. Ang kasalukuyang sitwasyon ng lahat ay napakaseryoso, prinsesa. Pakiusap, tulungin mo sila. Sa responsibilidad at determinasyon, napagtanto ni Baloo ang negatibong epekto ng pagkawala ng sungay ng unicorn sa buong bayan. Ha? Prinsesa, pakiusap! Patawad sa lahat. Hintayin mo ko. Tiyak na ibabalik ko ang lahat sa nararapat na ayos. Ang inaasahan ng mga tao ay isang malakas na motibasyon para sa kanya na kumilos. Kailangan kong malaman ng totoo. Nagpasya si Baloo na kumilos sa pamamagitan ng pagsisiyasat sa kanyang kasintahan, pagtatanong at paghahanap ng anumang tanda ng pagtataksil. Sa katunayan, si Lucien ay hindi mabuting tao. Ngunit sa halip ay isang taong nagdala ng mga bangungot sa lupain ng Sombria upang mapahusay ang kanyang kapangyarihan. Bagamat hindi ito namalaya ni Baloo noong una, simula pa lang ay nilapitan na siya ni Lucien na may masamang hangarin. Nang makita si Baloo, nagdulot ito ng pagbaba ng enerhiya ni Lucien, na iniwan siyang walang sapat na kapangyarihan para mapanatili ang kanyang kaluwalhatian at otoridad. Magbabayad ka! Sa makatuwid, nilapitan ni Lucien si Baloo mula pa simula na may tusong layunin. Nakunin ang espesyal na pinagmumulan ng enerhiya mula sa kanyang sungay ng unicorn. Ha? Oh, Baloo! Baloo ko! Wala ka talagang muwang! Ilang matatamis sa salita lang ang nasabi ko at naakit ka na? Kasuklam-suklam ka! Ngayon, tiyak na naghihirap siya. Dahil nawala na ang kanyang pinagkakatiwalaan, kasama ang kanyang mahal na sungay. Kailangan ko itong sirain agad! Hindi! Napansin ni Baloo ng panganib sa sungay. Hindi pinansin ang panganib, nagpasya siyang sumugod sa teritoryo ni Lucien upang iligtas ang sitwasyon. Ngunit ang kanyang pagmamadali ay sanhi ng pagkawala ng kanyang alerto
at natagpuan ang sarili na nakulong sa kamay ni Lucien. Balloon, sumubo ka na lang! Sige, ganyan ang nangyayari kapag nananaginip ka. Sa gitna ng away, hindi sinasadyang tumama ang tingin ni Balloon sa kalapit ang mga sulo. At biglang may pumasok sa isipan niya. Sa pagunita sa romantikong sandali na pinagsaluhan nila, napansin niya ang isang bagay. Si Lucien ay laging nag-iingat sa ligtas na distansya mula sa apoy. Mukhang sa gitna ng mga kumikislap na sulo, si Lucien ay parang nalilito at kakaiba. Ang kanyang kalooban ay nagugulo at hindi mapigilan, na nagdala kay Balloon na maisip ang kakaibang bagay na ito. Marahil ang pinakakinatatakutan niya ay apoy. Hindi pinalampas ang pagkakataong yun. Mabilis na ginamit ni Balloon ang kanyang lakas at kakayahan upang lumikha ng nagliliyab na apoy. Nagsimulang makaramdam ng pagkabalisa at takot si Lucien. Ikaw? Paano ka naging malakas sa ganyan? Salamat sa malupit at masamang traitor na tulad mo. Ito'y nagpatalino sa akin. Hindi! Lumayo ka! Layuan mo ako! Sa madilim na mundo ng krimen, kahit ang pinakabrutal tulad ni Lucien ay natatakot sa nagniningas na liwanag ng apoy. Sa pagharap kay Lucien, nagsimulang maghatid ng mga mapagpasyang pag-atake ng walang pag-aalinlangan. Nagpasuko ang kontrabida at ibinalik ni Prinsesa Balloon ang kapayapaan sa lahat. Ito ang gantimpala na ibibigay ko sa'yo. Binigyan siya ni Balloon ng bula ng kamilingan. Ngunit sa loob, naglalaman ito ng masamang espiritu na kanyang nilikha. Ngayon, kailangan niyang pagbayaran ang kanyang mga ginawa.